Bakla, yung DD mo magkaiba. Iyong maaasahan soliterong vlogger kung siya ay tawagin sa kanyang mga hilig kayo'y tatawarin kaya sana ay inyong nang panoorin ang kanyang mga upload inahagi ko na rin ito na tayo mga kasolitero ang inakakbagin ang ganitong mundo sama-sama tayong magbibigay sa niya kasama ang regalo na dala-dala dati subetes ang kanyang hawak ngayon ay nilata may kasama pang bigas saan ka man naroroon ikay pupuntahan ay nagkaitan iyong maasaan solitero lagi po siya ay tawagin sa kanyang mga hirap kayong tatawarin kaya sana ay ito na panoorin ng kanyang mga upload ibahagi ko na rin ito na tayo mga kasolitero halina't lakbayin ang ganitong mundo sama-sama tayong magbibigay sa niya kasama ang regalo na dala-dala dati sumetes ang kanyang hawak ngayon ay dilata may kasama pang bigas saan ka man naroroon ikay pupuntahan join the great ang iyong maaasahan soliterong vlogger kung siya ay tawagin sa kanyang mga hirap kayo'y tatawarin kaya sana ay ito nang panoorin ng kanyang mga upload bahagi ko na rin. Ayun, salamat sa at syempre